So, magandang araw po mga ka-Ejiwaw. Pupunta po tayo doon ngayon sa aming area. Samahan niyo po ako. Ito po yung baka po ng aking uncle and auntie. Ito po yung farm. Yan po. So, samahan niyo po ako. Sobrang init. Dito ako dumaan sa palaya. Two months pa po kasi before magkaka-supply ng tubig dito, kaya hindi po muna sila nagtanim. Kaya 2 months po silang nakatangga yung mga farmer po dito sa lugar po namin dito sa South Cotabato. At very excited na po ako, kami ng kapatid ko mga ka-Ejiwaw, sa aming business, dahil yun nga po, naglilay na po ng eggs yung aming mga heritage chicken. At saka po, ang kulang na lang po talaga is incubator. So next week po, dahil mga 3 weeks na po sila nangingitlog, next week po, magsastart na po kami magbebenta muna ng fertile eggs. Fertile eggs po nila, kaya hopefully po, makabenta po kami ng madami, kasi po para po iipunin po namin yun para pangbili po ng incubator para sa farm. So pag-pray nyo po mga ka-Ejiwaw, and sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo, kasi malaking tulong din po ito, and para ma-update po kayo sa aming mga bagong videos, mga kung ano po dito sa nangyayari dito sa aming farm. At aside po pala sa heritage chickens, nakita nyo naman po dun sa mga una kong vlog, meron pa akong pato, pabo. Siguro po sa susunod, baka kambing na rin po pag may area na po talaga, kasi mahirap po mag-alaga ng mga livestock, lalo na pag hindi ganun kalawak yung area. At saka for example, kagaya ng kambing, kailangan po talaga ng damo. So, for now, hindi pa po kami makakapag-alaga ng ganyan. So, for the meantime, mga na muna, pato, ganun. Nako po, may aso. Tao po! Tao! Baka kagatin ako ng aso, ha? Hindi ito magagat? So mga ka-Ejiwaw, nandito po kami sa bahay nila, Jel.
mga kajiwa, uwi na po tayo. Meron po akong dalang yung dahon ng saging na na matanda na. Ilalagay ko po dun sa itlogan ng aking mga manok. Oh, ang tapang naman ito. Ang tapang naman. Bart, okay lang Bart? Sarap ng tulog sa duyan Mag-hello ka, Timmy. Hello. Hello. Ikaw nga. Hello. So, uwi na po muna kami. Ano yan? Kambing? Opo, kambing. Daan lang po kami, kambing. Oo, dito ka. Tabi ka eh. Ito, kumuha po ako nito kasi gustong-gusto talaga itlogan ng mga manok ko. So, lalagyan pa natin, dadagdagan natin doon. Sana po nangitlog din po sila kasi kanina po nakulik po namin na itlog, bali 6 pieces po. Sana nadagdagan po yun para bali 7 sa isang araw. Kasi 7 pa lang po yung nangingitlog since kahapon. So, hopefully sana po nadagdagan. Kasi meron po nagpa-reserve sa amin na 15 pieces na fertile egg. Kaya, balak po namin kung naka 15 ngayon. Kasi, nung isang araw may 7 na po. So, tapos plus 7 pa ngayon sana. Di 14. Isa na lang kulang. Maliligo ka, Bart? Sobrang init po kasi dito sa amin dahil malapit na rin po kasi yung summer. Ginagawa namin yung sugar po ng mga para mas matibay po. Bali ito po tatlo. Tapos yun po po yung hindi po po nabubog po. Ito na po yung aming mga natapos. Bali 5 po sila ngayon. Lalagyan po namin sa ulo ng sako. Next po is yung mga dahon po ng saging. Kasi yung una po namin nagawa, nandun na po sa mga breeders po namin. Ito. Hello. Yan po sila. Yung una po namin nagawa na mga itlogan is ito po. Yun. Yan po sila. Yan. So, ginawa lang po namin ng kapatid ko. Simple lang po. Yan. Nilibing lang po namin yung kawayan. Tapos ito po. Yan. Ginawa po. Para hindi na po gastos sa pako. Yan. Ganun. Tapos next is pinatong po namin yung mga itlogan nila. Nalagyan po namin ng wire. Yan. So para comfortable din po sila. Tapos paggabi po, ay paghapon, nilalagyan po namin dyan ng takip. Yung tad-tad po, may ginawa po yung kapatid ko na design na para po, hindi po nila madudungihan yung kanilang itlogan. So, ayan po sila. Ngayon po ang dami po nila talaga dito dahil hindi pa po namin nalalagyan ng yung dyan po sa pinitirikan ng mga manok po namin. Dyan, dapat po may net pa po dyan. So, naubusan po kami ng net kaya hindi pa po nalilipat yung iba kasi inititira po namin dito mga Rhode Island lang po para pag magka-incubator na po kami makapag-produce na po kami ng mga pure na Rhode Island red. So ngayon po itlog na po muna, hindi pa po namin sila